Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating special coverage ng lumalakas po na bagyong si Ulysses. Ito po ay binigyan na po ng international name bilang VAMCO. It's a Vietnamese name po, or it's a Vietnamese word sa isang pamusong river system doon sa bansang Vietnam. So ito po para sa na yung Lunes ng gabi, ika-siyam ng Nobyembre 2020, at itong Tagalog version ay pinaglinig ko sa inyo yung Typhoon 2000. Well, punta na natin ang update. Ito ang latest fast animation. Ayan po, kinakita po natin ang dalawang bagyo. Ito po si bagyong Tonyo. Kasalukuyan, maglalandfall na po sa may eastern coastline po ng Vietnam, na may hangin na po siya ng mga 75 to 85 kph. Samantala, let's focus our attention. Ito na po yung panibagong bagyo, si Ulysses, with international name VAMCO. Dito po ay umpisa na pong gumagalaw patungong north-northwest, panorte po. Pero po within the next 24 to 48 hours, ito po ay biglang mag-westward hanggang west-southwest a little bit. So medyo delikado naman po ang Kabikulan at ang areas po ng Metro Manila, Central Luzon. So maganda po tayo na medyo malaki po ang kanyang sirkulasyon. Maabot na yun ng more than 500 kilometers ang kanyang diameter. So mag-ingat po tayo. So ito po yung ating fast animation mula sa windy.com. So ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, at kita po natin ang pag-intensify po itong weather system na ito sa may silangan po ng Samar. Although malayo pa po ito, but ito po ay unti-unti pong gumagalaw papuntang north-northwest sa dagat Pilipinas. At kita po natin dyan na lalong nag-expand yung kanyang sirkulasyon. So ito po yung ating track mula sa various computer models. So lahat po ay medyo magkaiba po mga tracks nila. So ito pong US Navy at Canadian model dito po sa may Kasiguran, Valera area. Samantala po ang ECMWF kasama po ang GFS dito po sa may Central Luzon by way of Pulilio. But ang Japanese model dito po sa Kabikulan po. So nakikita po natin itong napakalawak pang disparity, hindi sila nag-agree except po itong tinatawag natin 24 hours to go. So importante po ang 24-hour forecast. So bukas ng gabi, malalaman po natin Tuesday night or early Wednesday kung ano talaga ang tatahakin niya. Dahil po medyo marami po mga kababayan natin sa Bicol region ay nag-worry na po. Dahil po alam natin na salanta tayo ng dalawang magsunod na bagyo. At ito yung pangatlo na sana magbago pa po ang direksyon last minute po. Okay, so ito po yung ating Asian agencies tracks from Hong Kong, US, Japan, Beijing, Taiwan, Korea at Pilipinas o Pag-asa. Yan po yung track nila. So nakikita po natin na ang Pag-asa ang medyo malapit po sa Kabikulan, sa may coastal areas ng Daet ang daan o sa may Camarines Norte area. So mag-ingat po tayo within the next 48 hours. The rest ay nandito po sa taas, but sa latest na yun ay medyo bumaba ang iba. Okay? Bukas ng umaga, gawin natin pinaka-latest na tracking. It will be released at 7 a.m. Samantala, ito po yung ating tracks kaninang alas 5. So, yan po ang igagalaw niya, puntang Pulilio. Pag isub natin, dadaan po yun dito. More or less, mga 150 kilometers sa may hilagang bahagi po ng Naga City. So, may-feel po natin grabing ulan, although may hangin rin po 60 to 100 kph. Kung yung track po sa latest na yon, kasi ganito ang track eh. Okay? Medyo lalapit. Ganito na siya. Diyan na po siya dadaan. Yan po ang latest na yon. But tomorrow morning, mas pinaka-latest. Malalaman natin kung aakyat ulit siya. So, nagpa-fluctuate po ang model. Hanggang nandito po tayo sa tinatawag nating cone of uncertainty or area of uncertainty. Medyo mag-prepare po tayo. Especially dito po sa may Isabela. Okay? Hanggang sa may area po ng Southern Bicol, sa may Sorsogon. Kailangan po tayo maghanda dahil po ito po ay medyo malaki. Marami pong maapektuhan sa matubig ulan na dala nitong weather system na ito. Storm surge din dito po sa may eastern coastline po ng Quezon at Aurora Province. Dito sa mga isla po ng Pulilio. As well po sa mga coastal areas po ng Cam Norte at Cam Sur,
And the northern coastal areas of Catanduanes will be under a serious threat by this system. Okay, so tandaan po natin, lahat ng hazard ay nandito naman po sa weather system na ito. Kasi ang forecast winds pagdaan sa atin, based po sa 5 p.m. natin, nasa 205 kph. But sa latest na yan, binaba po ang wind forecast, nasa 195 na lamang. Okay? So far, yan po ang ipapakita natin for tomorrow. Kung may pagbabago po, malalaman po ninyo dito po sa ating YouTube channel at sa Facebook din po. So, ito po yung multimodal diagnostic comparison. Ito po yung possible forecast na intensity niya. So, kinangkita po natin before landfall, which will be on the afternoon of November 11, Wednesday. So, kinangkita po natin na as low as 95 kph to as high as 205 kilometers per hour ang possible na lakas niya. Okay? Although, kita po natin, nag-start na po dito yung JTWC. So, ang forecast intensity ay posibleng tumaas o bumaba pa. So, depende na po yan sa ating kinalabasan, itong ating mga models nito. So, ito rin po yung ating deep layer shear. So, kita po niyo, bumagsak po yung upper level winds, yung deep layer shear. So, importante yan sa forecasting storm. Kaya pag bumababa yan, lumalakas po yung kanyang intensity. So, hindi natin aalisin ang probability na baka mag-reach rin siyang super typhoon. Nandyan ang possibility kasi mainit po ang karagatan. Nandito po tayo sa La Nina conditions. So, expect po natin yan. At kung titignan natin itong sea surface temperature, yan po. Dumadaanin ang bagyo sa 30 degrees centigrade na temperatura ng dagat po. Okay? Sa may silangan ng ating bansa. So, pahina na po ang oceanic heat index pagdating sa Bicol. Pero nandyan yung energy niya na-store habang papalapit po sa ating rayon. Okay? So, mimic. Kita po yung microwave image. Ito po yung ating OHC, oceanic heat content. At kita po natin dito. Magbilugan natin itong yan. Itong area na ito, these are large pools. Okay? So, itong area na medyo mainit talaga. And also, a small area here, a patch of small sea surface temperature sa area ng north of Catanduanes. So, kung dyan po siya dadaan, makaka-experience po tayo ng tropical storm force winds of 60 to 100 kph. Wag lang po siyang bumaba pa sa may San Miguel Bay dahil delikado po tayo niyan. So, yan po yung oceanic heat content. So, nakikita po ninyo na ang kanyang dadaanan po medyo mainit. So, possible na lalakas pa po itong so, ito yung wind shear factors. Nakita po natin na papasok ang bagyo sa favorable upper level wind. So, yung shear. So, yan po. So, kailangan natin mag-buckle up po dito sa Luzon, lalo sa Metro Manila, Southern at Central Luzon sa possible daan po itong weather system na ito, na possible po mag-intensify rapidly habang papalapit po. Pasi po sa nakikita po nating oceanic heat content na medyo talagang malakas po siya na posible maging malakas na weather system. Okay, so ayan po. Diyan po nagtatapos ang ating latest update po sa papalapit po ng bagyong Ulysses. Let's hope and pray na mag-change po ang kanyang direction. Huwag na pong tumama sa anumang bagay po ng ating bansa. But kung wala tayong magagawa, kailangan po natin mag-prepare po at mag-pray na sana hindi masyadong grabe po ang impact nitong weather system na ito. Okay, so ito po si Mike Palawan. Balik ulit kami bukas. Balik tayo bukas pa sa latest po sa bagyong na papalapit po na si Ulysses. So, good night to all. Magandang gabi po sa inyong lahat. Diyos mabalos po.